isyu ug istorya sa atong palibot, adunay nagmadaugon, adunay gidaog-daog. Matag kadaugan, adunay musyagit ug kapakyasan. Matag insidente, adunay agrabyado ug adunay akusado. Kasagaran, husgahan na kini sa publiko una pa man masangat ang kaso didto sa husgado. Sa matag issue, adunay mga taong nagpalayo. At yun yung binabato sa PNP. Ang bait niyan. Bakit pinatay niyo? Pumapatay ba kayo ng mababait? Hindi po, ma'am. Totoo yan. Newsliners, hinumdumi, ikaw ug ako adunay katungod ug kini nakapatik sa atong batakang balaod. Sayron ta ang matubag sa matag issue kay ikaw ug ako apektado. We need to balance our lines matud pa. Ug kini ang inyong madungog dinhi sa Hardline. Ako si Edith Caduaya mag-ubanta sa pagtukip sa mga issue beyond colors, beyond race, beyond the punchlines. This is Hardline. Newsliners, good afternoon. Today we will have one of Davao's most treasured jewel because he is the Davao City Police Director. And ito nga yung tinatanong ng mga tao, no? Since I was a reporter, yung other city police directors are all from Mindanao. Siya yung nabubukod tangi na hindi taga Mindanao. And nung inintroduce siya sa Davao public, General Gamboa was telling us what he did in Luzon will be best here in Mindanao. Wow. That was a tall order from the PNP chief. He rose from the rank and he has been recognized, appreciated, and loved because of him being a career officer, a professional one, being a good father to his family, and being a good father to the over 1,000 members of the Davao City Police Office, which the PNP considers one of the country's finest. Today, we have no less than Colonel Kirby John Brion Craft. Sir, welcome to Hardline. Good morning, ma'am. Salamat po sa inyong pag-imbita po sa akin upang makapagbigay ng report tungkol po sa Davao City. Sir, nung na-introduce ka po, that was Friday afternoon, October 25, 2019. Am I right? General Tagum, no? May kababayan, even joke, di ba? Kung ginalingan mo sa Luzon, dito mas dublihin mo pa. Parang kung pinakanta ka, dagdagan mo ng sayaw. Ano yun? That was a very catching. That was a very touching, and that was parang you gave it all in Luzon. You give what else? What more in Davao City? Yes, ma'am. Unang-una, very challenging po yung pag ma-assign ka po sa Davao City dahil dito po nakatira ang ating presidente at ang first family. At ang atin pong pagsisilbihan ay hindi lang basta-basta po ordinaryong city mayor, kundi talagang may track record po siya ng very good performance. And you need to secure the first family here. And this, di ba, yung children, yun ang lawak, no? Yung sinasabi, si Code 1 and his family and children are here and you will be watching over. Ganun ba yung challenge? Hindi naman po, kasi po ang security po ng presidente at ng first family ay nasa Presidential Security Group. PSG. Ang inano ko po dito ay yung pagiging safest city po ng Davao City, na kung saan pinamumunahan po ito ng atin pong Mayor Sara Duterte. So yun po ang pinaka-challenging na talagang yung expectation po ay napakataas. Naabot mo na ba yung half of the mataas na expectation? Kung babasihan po natin yung record po ng peace and order, lalong-lalo na po yung crime statistics, so masasabi po natin na napababa po natin yung crime Statistics, which we will talk later on. Yeah. I just want to Gamboa, no? The then PNP chief, si General Gamboa said, Kraft
for Davao because of his track record. What was it? Parang ito yung tao namin, parang ang taray ng introduction, di ba? Kraft because of his track record. Ano ba yung apple, sir, ng Luzon na dinala mo sa Davao na ang ganda ng pag-package sa'yo? And to that, we highly appreciate. Ito yung sinasabi ni General Gamboa before. Ano ba? Sino ba? Si Colonel Kirby John Brion Kraft before the eyes of the Davaoenos. Yung sa akin naman po, ma'am, hindi po talaga sinabi ko na mas magaling ako sa ibang officer. Ang ano ko lang po talaga dito is trabaho lang po. Kung ano po yung dapat kong gawin, yun po talaga ang ipatutupad ko. Maging sino ka man, kung kailangan ipatupad ang batas, ipatutupad po natin. In 2018, you were the provincial director of Laguna. And General, ito taga Davao din, di ba? General Apol, di ba? Si General Apolinario, siya yung nagsabi sa'yo na ikaw na yon. Then we talk about it over the phone. Sabi ko, sir, sino yung bago? Parang feeling close kayo. Sabi, hindi, mabait to. I did not know you then. Yun yung sabi sa akin ni General Apol. Mambait ka ba talaga, sir? Sabi ng nanay, of course. So, sabi ng DCPO, ano yun? Ang naririnig ko is, you were so hands-on, you are so engaging, and you research a lot. Pati ba ako na-research? Natakot tuloy ako. Yun yung pagkasabi sa akin, you do a lot of research. Totoo ba yun, sir? Ang galing mo daw mag-research. Yun nga po, ma'am, ang ano ko po talaga is, kung ano yung kailangan kong gawin, gagawin ko po talaga. Kung anong kailangan ko i-accomplish, i-accomplish ko po talaga yan. Before Davao, you were the regional director of HPG Region 12. Ito yung sinabi mo, ha? I am now the father of Laguna PNP and police leader of number of provinces in the country. I will serve as good as a leader of honor, dignity to serve our people in Laguna. So the same oath you had before the Davao people in October 25, 2019, right? And to that, congratulations, sir. Hindi ka nababash. Hindi ka kinukutya, hindi ka sinasabihang fake si sir, ganon. And siguro naman, this is my first time to see you. Para bang, ito yung dignified because you're a member of Philippine National Police Academy 1994. Yeah? Yes. The Sandigan class. So, ito na yan. Ano na ngayon, sir, ang state of Davao City Police Office? Ikaw, paano i-describe yung Davao City Police Office? Ang Davao City Police Office po ay living with the expectation po ng mga taga Davao City. At isa nga po sa naging pagpasok ko dito ay yung pagpasok din ng COVID-19. So naiba po yung template natin from purely law enforcement. So pati ngayon yung enforcement ng minimum health protocol ay napasama. So ito po yung isa sa mga naging very challenging po sa trabaho po ng police dito sa Davao City. And of course, nakatupad naman po sa akin pong pananaw ang ating mga Davao City Police sa kanilang trabaho na tulungan na ma-prevent itong pagkalat po ng COVID-19 dito sa Davao City. Speaking of COVID-19 and parang nagiging police officer, nagiging frontliner, ilan na po ba yung members ng DCPO po na na-infect at nakasurvive sa COVID na virus po? Do you have figures na? Yes, ma'am. So Can you on share sa amin? the record po, presently meron po tayong 2 active cases. So isang non-uniform personnel o yung civilian na employee po natin at isa pong active police. Pero ang lahat nagkaroon na po tayo ng 117 cases. Wala So pa bang lahat po ito recovered po. Mostly asymptomatic po sila. because of the nature of their job. Yun yung, di ba? Nung nag-peak tayo last year, sila yung sugod ng sugod kasi yung mga tao parang ayaw paawat, lumalabas. So, ito yung tumaas yung infection that time. Yes, ma'am.
Meron ka bang data sir? Ano na yung January to March 2020 and January to March 2021, meron ba tayo data for that? Ano yung crime volume? Yes, ma'am. Sige, share mo naman Start sa ko amin, siguro, no? ma'am, nung simula po tayo ng 2016 Okay. nung maupo pong presidente si So, wala ka pa President dito Lino. nun. Wala So, pa we po. will backtrack 4 years ago. Yes, ma'am. That time is yours, sir. 5 years ago. 5 years. Oh, sorry. So, in 2016, we have a recorded crime of 2,617 here in Davao City. And then in 2017, it went down. We only have 1,588. And in 2018, it went down again to 1,148. And in 2019, it is already 141 reported incident. And in 2020, mas lalo pa siya, ma'am, naging 490. So almost half na pababa natin yung crime incidents. Siguro, ma'am, yung 2020 gawa siguro nung situation natin na meron tayong lockdown, which is we cannot deny naman nationwide talagang bumaba yung crime. Because everyone was in the house. Yes, ma'am. So, si 2021, ano tong January to March? Itong January to March, we only have recorded crime of 38. Wow. Takot ba sila sa'yo? Or takot sila sa law enforcers natin? Ano yung indicator of this sudden, abrupt na 2,000, then nag-1,500, then nag-1,100, then nag-141, and last year was 490. How effective was the law enforcement against this so-called pasaway or the alleged criminals? Ano yung, paano natin i-attribute yung success? No? Paano ba naging 240 na 490, no? From 2,000. Ako, ma'am, kasi everywhere I'm assigned, talagang ang number one na concern ko, ma'am, is crime prevention. And So, I yun believe, talaga yung sinasabi. Opo. Na kung ginalingan mo sa Luzon, mas galingan mo dito at sayawan mo pa. and I believe, ma'am, na yung crime prevention, ma-accomplish mo lang ito through police visibility. So, deployment of police in the streets. Na ang police dapat, ma'am, ay hindi nasa loob ng station, ng barracks. Dapat sila nasa labas. Nakikita sila ng tao. Nang sa ganun, ma'am, kung sino mang kriminal ang may gustong gawin diyang masama, ay matitigilan o mag-iisip bago gumawa ng kalokohan. So, very simple lang, ma'am. Yun lang talaga, ma'am, ang trabaho ng police. Miski siguro nung unang panahon pa, kaya na-create yung mga police is to prevent crime. I would ask you next, no? What's the biggest challenge of Davao City Police Office? But before you answer that, let's pause for a break. Manghigala mo balik ta, kauban nato si Colonel Kraft, dinhi sa atong programang Hardline. Human lamang sa pipila ka pahinumdom. Balik din sa Hardline. Kaganina una ta nag-break, akong gipangutana si Colonel Kraft, no? Unsa ba ang pinakadako nga challenge ko? Unsa ba tong what's the biggest challenge of Davao City Police Office as far as your office is concerned? Ngayong panahong ito, ma'am, ang pinaka-biggest challenge po natin dito sa Davao. Yun pa rin, ma'am, yung paano natin malalagpasan itong COVID-19. And of course, yung ating part po dito is yung law enforcement. So, yung pag-i-enforce po ng mga minimum health protocol. Siyempre, marami pong maapektuhan. May nagrereklamo na naghihirap na sila, hinuhuli pa sila ng pulis. Pero wala po tayong magagawa. Ito po ay trabaho lang po natin. Kailangan nating ipatupad, i-enforce po yung mga health protocol ngayong panahon ng COVID-19. Naghihirap, hinuhuli. Wala na ngang diversion, nagbabarahan na lang, hinuhuli. Nagsasabong na nga lang, hinuhuli. Because it involves money, right? That's illegal gambling already. So, kumusta na po ba yung fight ng city against illegal drugs po?
sa ngayon po, on the record po, sa buong region po, tayo pa rin po yung number 1 when it comes to illegal drugs accomplishment. Can you give us a figure? Illegal drugs, or we can provide that later na lang. Yes, ma'am. Okay. Sa region sa illegal drugs, what about sa illegal gambling? Number 1 pa rin po ba tayo sa performance? Yes, ma'am. Mostly, ma'am, lahat po ng criminality accomplishment mo ng region is great Naka-anchor. distributor po ang Davao City. Davao City. Including po yung arrest of most wanted and confiscation of illegal firearms. Have you collated how many cases were filed in court? How many prospered? How many were dismissed? Ganun. Do we have? For the record, ma'am, yun nga yung recorded natin na incident last year is 501. 501. Yes, ma'am. So, na-file natin, ma'am, dito lahat is 485. So, 16 cases. lang, ma'am, yung hindi natin talaga remain unsolved. Speaking of remain unsolved, ano na po ba yung status ng kaso na? Kasi we were in Jensen for about how many days ago. We were told by the family of yung si Corpus. Ano na nangyari? Maria sa Cristina kanya? Corpus. Oo, si Christine Corpus. Ano na nangyari Yes. sa case ni Corpus? Actually, ma'am, we already have a suspect. Uh-huh. And a case was already filed against this suspect. So, do you consider it closed na because that suspect has been identified, the case is filed? Ako, ma'am, kasi ang ko talagang kailangan mahuli, ma'am, itong although the case is already cleared, so ang pa namin dito is continuous pa rin yung manhunt namin dito sa taong ito. Manhunt meaning pag nakita patayin or apprehend? Apprehend, ma'am. Ano, Because patayin? yung suspect natin is may 2 warrant of arrest, existing daw. warrant of arrest. Sir, binabato yun. It's not only Davao City Police Office, but almost every police office in the entire country. Yung sinasabi sa war against drugs, na-plant kami. May nilalagay ba kayo bago mag-operation? Kasi yun ha, that is pangit, no? Because I know your track record, I know who you are, sabi mo nga, very secretive ka. Pero pagdating sa public po, napaka-transparent nyo naman po. Naintindihan ko yun. How do you answer if ako yung nagtatanong? Sir, giplantingan ni mo akong parente, dili ko adik. Ano ang sagot mo sa kanila? Ang paliwanag po natin dyan, ma'am, is meron naman tayong legal process na kung saan doon na lang nila patunayan sa korte. Paano sa pagpatay na? Wala na legal process yun. Di ba kasi, ito yung mga bleeding hearts, sir, ha? Ito yung, kahit kami, sir, binabash. Wala mo dili na mauwi yung istorya. Kasi pag nag-PM sa amin yan, sinasabihan namin, huwag nyo i-question yung report namin. I-question na ang police kasi may procedure. In every Yes, operations ba, nasusunod yung Miranda Doctrine? Sinusunod ng PNP? Yes, ma'am, very strict po tayo dyan pagdating sa human rights. Yun lang, ma'am, talaga, ma'am. Pag may pagkakataon talaga, ma'am, na kailangan depensahan mo yung sarili mo. So, bale, namamatay lang sila kung, ito yung if they resist a peaceful arrest. Tama ba? Kasi yun naman yung lumalabas naman. Ito naman yung ito yung burden ng PNP actually since nakaupo si President Duterte. PNP, mga kriminal mo, mga berdugo kayo. Pinapatay niyo yung taong walang kalaban-laban. Ikaw si Colonel Cap, hindi ganun yung record mo. So paano mo ba sinasabi like ako, agrabyado ako na pamilya? Sir, gipatay niyo ako. Pinatay mo yung kapatid ko. How will you tell me? Address me now. Yun lang po kasi yung nakikita nila, yung side na namatay. Pero kung titingnan pa nila yung mga ibang kaso natin, ma'am, na nabuhay naman yung ating mga suspect. Yung iba nasugatan lang. So, kasi pagdating na, ma'am, sa ganyang sitwasyon, hindi mo na talaga control yung ginagawa ng ibang suspect na kinakailangan talagang depensahan mo na yung sarili mo, ma'am. So, hindi naman natin talaga neutralize, pero kung talagang tinamaan siya sa maselang bahagi ng katawan,
Maring yun ang ikinamatay niya. Yung Wala. iba naman kasi, ang ano talaga natin yan is, mamain mo lang yung yung suspect. Hindi talaga actually napatayin siya. Itong Davao City naman, sir, is San Pedro, Santa Ana, Turil, Talomo. Ito yung top kasi congested siya. The most populous areas po, di ba? And ito yung mga tao na wala man ko, paghawas among balaw, man ko drugs. So, sa linya pa lang, pag alis ko ng bahay, wala akong droga. So, alam daw yun, kumuha ka. Parang yung kung sundan mo yung thought, pag alis ko ng bahay, wala akong drugs eh. At yun yung binabato sa PNP. Ang bait niyan. Bakit pinatay nyo? Pumapatay ba kayo ng mababait? Hindi po, ma'am, totoo yun. Masakit yun, di ba? Kasi napaka-precious ng pangalan niya. Napaka-precious po ng badge niya. And pumapatay lang pala kayo. Di ba? Unfair din. Is it hurting to hear na kanang pulis diha, mamatay na sila kay naikota? Nasasaktan po ba kayo? O nagiging parte na lang ng daily na naririnig ninyo? Yung mga comment po ng tao, ma'am, hindi naman namin isang tabi yan. So, nararamdaman din namin yan. Pero, sa totoo, ma'am, medyo masakit din sa atin, ma'am, kasi nga, ginawa lang namin yung trabaho namin, tapos pagbibintangan pa tayo ng hindi naman totoo, o ng hindi maganda. So, nabanggit mo kanina, sir, na ito yung the heterogeneous part of Mindanao. You were assigned sa Basilan, you were assigned sa Carmen, North Cotabato, taga North Cotabato, sir. You were assigned sa Isulan and Zamboanga. How porous is Mindanao in terms of drugs? Kasi may mga areas dito na parang pumipitik yung radar sa drug trade. So, nakita mo yun, no? First hand yun, nandun ka. So, ano yung tingin mo sa pumapasok na droga sa Davao? Kasi sabi ng PIDEA, or i-recast ko na lang, do you agree sa sabi ng PIDEA that Davao del Norte is the epicenter of the illegal drug trades in Davao region? Both side kasi tayo sa ma'am meron tayong nanggagaling sa south, may nanggagaling sa north. And even dun sa bandang Bukidnon na border. So ang sa aming ma'am, pagkakaalam even galing Metro Manila. So meron pong pumapasok, ma'am, dito. Bakit sir? Alam naman nila na hardline ng city government. Alam naman nila kung sino si Colonel Craft. Ba't bakit pumapasok? Ano kaya yun? Venture? Adventuresome? Or mataas yung supply? Kaya pinapasukan? Ano ba yung... Saan natin ma-attribute yung consistent na push ng pagpasok ng illegal drugs? Alam nyo, ma'am, yung drugs kasi malaking pera, ma'am, yan. So, yung mga na-i-interview namin ng mga suspect na nahuli natin, ang lagi nilang dahilan is yung pera. Kailangan nila ng pera. Kaya kakapasok sila sa ganitong illegal business. Naintindihan ko yun, sir. Kasi sa drugs naman is konting opportunity lang makapasok ka na pera na yan. Right? So, ito yung question ko na. Do you impose quota, no? Sa mga stations, sa mga precinct commanders as far as apprehensions on illegal drugs, illegal gambling, and other petty criminalities? So, sagutin mo yan po, sir, sa pagbabalik po ng headline. Mga higala mo balik may pagkataon. Taod-taod, human lamang sa pipila ka pahinom mo. Mahigala balik ta, kaubang Japon ako si Colonel Kirby Brion Craft sa Davao City Police Office. Kung atong tanawon, kitang mga taga Davao ato siyang bisita, pero dili na to siya bisita because siya ang amahan sa Davao City Police Office. Giklaro niya ganihan no nga dili man trabaho sa pulis amo patay niya. Dili po daw na tama nga mayon tanga. Kanang pulis gipatay na akong anak kay naikota. I want to hear this answer straight from you. Do you impose quota sa
sa arrest ng illegal gambling, illegal drugs, and other petty criminalities? Hindi po ako, ma'am, nag-set ng quota. Dahil iba-iba po yung sitwasyon o yung mga lugar ng ating mga police station. Sabi So, daw, hindi mo pero, po, hindi mo pwedeng yung kotahan mo, ma'am, ang Santa Ana, kokotahan mo ang Marilog, Pakibato. Kasi iba-iba sila ng geographic. environment, ma'am. Yes, ma'am. So, Kasi, hindi pwede po yung quota, ma'am, na sinasabi. Basta ang ano lang natin, ma'am, is mapanatili nating tahimik ang inyong lugar, ang inyong nasasakupan. At kung mayroong nangyaring crime, kailangan isolve mo yan. Sir, magkaibigan tayo. Yes, ma'am. May liquor ban, bakit ang daming na-aresto na lasing? Sa Davao. Yes, ma'am. Bakit? Pinupuslit? Or ano ba? Yan, ma'am. Isa po yan sa mga problema natin. Yung mga nagiinuman, ma'am, sa mga secluded na lugar o tagong lugar, ma'am. So, the only way na mahuhuli natin, ma'am, yan is yung community participation or community reporting. Yan So, kaya kami nakakahuli, ma'am, dahil nagre-report po ang ating mga Davaoenos. Kasi ito ha, pag-jump mo ng ilang bridge, that's Davao del Norte. And it's wide province where liquor is freely bought. Yes. Pagtawid mo ng Franklin Baker pagtawid mo lang ng Binugaw, di ba? After like, welcome to Davao del Sur, ando na, no? And during weekends, pansin na pansin ko, na yung nagmumotor, pumupunta ng neighboring provinces pag uwi ng Davao lasing. So, ano ba yung pwedeng ma-recommend? Kasi understudy daw yung sinasabi na pagluwang ng policy ng city about liquor. Kasi, kung makita naman natin, naka-liquor ban tayo, pero nagkubog. So, ang dami ba? So, ano ba yung tingin mo dyan? Pumupusit dahil nakasanayan. Yun ba yun? Yun, ma'am, ang isang problema natin, ma'am, dyan. Kasi nga, pag lumabas sila ng Davao City, wala na po tayong ano sa kanila. Opo. Kung mag-inom nga sila doon sa kabilang bayan o sa kabilang siyudad, wala na po tayong control doon. At saka, hindi nyo pwedeng sinutin. Pagpasok, naka-face mask eh. Hindi amoy chiko ha. Kasi naka-face mask, sir. They have the safest excuse. Kasi hindi mo pwedeng tanggalin. Diba? Unless and until they met an accident. Tama ba? Yes, ma'am. Totoo po yan. Itong sinasabi nila, Sena, like, may naagrabyado tayo na PNP office yan. Yung parang may raid, din na-accuse yung isang unit, not PNP, klaro ni Hadili, Davao City Police Office. Na-accuse na kinuha yung alahas. At yung isang station commander mo ang niratrat ng businesswoman kasi hindi daw na-protect. Ano yung feeling mo nung parang ito na yun, no? Nangawat sila. Gikawatan mi, gi-raid mi, gikawatan mi. Unya, wa mo tingog kaninga. Dili ko gusto na may mong judgmental. I don't want to be judgmental. So, ano yung feeling mo nun? Na sabi nila, dili man kawatan ang taga Davao City Police Office, pero na-virus daw kayo ng isang law enforcement agency. Masakit? Nakakalungkot po yan. Siyempre po, on our part na yung ating police ay kanina po mapapagbintang ang mamamatay tao. Ngayon naman, magnanakaw naman. Magnanakaw kayo. Opo. Masakit po sa atin yan. Kasi po, may mga report po tayo, hindi natin yan tinatatwa sa ibang lugar na may ganyan. Siguro nga po, kaya nga po gumawa ng paraan ng ating Pangulo na itaas ang sweldo ng ating mga uniform personnel, particularly ang police po, is maiwasan na po yung mga ganitong sistema, lumang sistema ng unang panahon. And with your age naman, ito pa yung at this point in time kayo, pinaka-ingat na ingat kasi malapit na si retirement. Ayaw nyo magka-problema sa iya, sa CHR, di ba, sa ombudsman. Matanong kita, sir. Na-bash yung ibang station precincts, no? Nung kasi si COVID, the protocol is cremation. May dalawang police stations tayo na naglagay ng kabaong. Sabi, oy, hindi kayo, parang yung ang joke is, hindi, nakadata kayo.
Hindi kayo online. Bakit kabaong? Dapat earn. So, may nag-utos ba? Inutusan na kayo. Yun po, isa po yun sa para po ipadama natin sa ating mga taga Davao na itong COVID ay hindi basta virus, Nakakamatay. na ito ay nakakamatay. So isa yun sa pinaka matinding representasyon na kailangan talaga tayong mag-ingat. Huwag nang lumabas ng bahay. Kung That hindi was the naman. striking message supposedly. But the Yes, presentation, tanggap natin yung napaka-off naman. No? Kasi cremation, naglagay ka ng kabaong. May late realization ba dun? Sabi ng isang station commander, oo, napalpak me. Kay dapat ato katong kabo magut ang gibutang dili magutong lungon, di ba? Baka naman nagbibiro lang yung station commander natin. Nagbabash sila, pati kami kine-question. Ito yung hindi na-intend. Daghan mo sa ato dili kasabot, no. Maghimo may og report nga sulti ni sulti ni Colonel Kraft ang gipatay usa ka notorious na killer. Ang nangyari niyan, sir, kami na yung kamo inyong gipatay. At ano ba to? Ito yung the context and messaging is always a problem, not only with the PNP, the AFP, but even to the media industry. Masakit po yung napag-akusahan, pero kung minsan, parang sinasabi namin sa DDS, dawat-dawat sa hindi yung sir, hindi yung DDS na killing. Yes, ma'am. Do you adhere, ikaw, to the idea that they always accuse the PNP into extrajudicial killing? Do you subscribe? In my own opinion, ma'am, kasi sabi ko nga, matagal na rin ako sa serbisyo. Wala naman akong nagawang ganun, ma'am, na sinasabi nilang may napatay tayo ng basta-basta na lang o yung extrajudicial killing. So, we do not allow that, ma'am. You don't condone. Yes, ma'am. But sometimes, We do not just condone, we do not allow it. But sometimes, in the call of duty, there is this incident talaga na nakakatrigger na hindi maiwasan. That's a different story, ma'am. Hindi siya extrajudicial killing na sinasabi. So, collateral lang yun. Parang, in the performance of my duty, I need to defend myself and I need to do this. Yes. Parang yun That na is yung in the law, ma'am. Oo. Matanong kita, sir. Ang sabi nila, ang Davao is, ito yung mga tao na lahing mangungutya. Davao, ito yung mababait. Pero, pagdating naman sa pag-evade, no? Being evasive, iba yung art ng Davaoenos, like na-mention natin kanina na, iba yung art niya sa liquor ban. If ikaw yung pwedeng mag-recommend, hindi naman po pwede, di ba? If you are to recommend what must be lowered down among these protocols now, except the health now, in easing business, would you recommend na pwede namang mag-inuman eh? Would you recommend na i-soften yung policy about liquor ban, but we should not, or you will not allow open, no, public drinking in streets and other areas and other places where people converge. Kasi ito yung nagka-problema, di ba? At ano yung position mo sa issue? Kasi panawagan nga na i-loosen yung liquor ban na policy. Tama ba to? So, ano yung take mo doon? Ma'am, kasi kami bilang police, ma'am, sabi ko nga, ang part namin dito is enforcement. So, we still believe na kung anong recommendation, ma'am, nung taga-city health officers, yun, ma'am, dapat ang masunod. Kasi nga ako, ma'am, personally, yun nga, pag nag-inuman kayo, nagtapok-tapok na kayo. Magsama-sama. Kung Nag-alis na kayo ng face mask. Hindi na one glass around, sir. Kanya-kanyang baso kami. Kasi yung prohibition nanda is one glass around. Di ba? The two-so way of evading. Di ba? Kita nyo naman, ma'am, yung mga nagiinom, ma'am, pag nalasing na, nag-aakbayan na. So, nawawala talaga yung social distance. Siguro, ma'am, mas maganda dyan, ma'am, pag-aralan muna bago magkaroon talaga ng recommendation. Amendment Yes, sa ma'am. policy natin sa EO. Sir, nakikita niyo sa statistics niya, how young is the youngest offender natin sa Davao City Police Office? How young? Ano? Kasi sa PDS sinasabi 13, no? Sa DCPO ba how young?
Ang pinakabata natin, ma'am, is 12 years old. Wow. And ang pinaka is 17. So, on the record natin, ma'am, last year, we have 57 Mhm. youth offenders. Does it hurt you as a father seeing these kids violating the law? Kasi ako pag may nakita ako na ito yung nasa drugs feeling ko parang ano ka ba? Nanay tayo. Ano ka ba? Diba? As a father, ano yung feeling mo pag nakita mo si 12 years old? As a father, ma'am, and as a law enforcer, talagang nakakalungkot, ma'am. Kasi, ma'am, sinasabi nga natin itong kabataan ng pag-asa ng bayan. So, kung at this very young age nila is gumagawa na sila ng krimen, so what do you expect them pag naging ano na sila? Pag nag-mature na. Yes, ma'am. Unless siguro may mga Sabi ko nga, ma'am, yung based on experience, marami na rin akong nasubaybayan, ma'am, na naging hardened criminals talaga. So, dahil hindi sila nag-guide. Pero meron din, ma'am, mga naging mabuting scholar. Yung iba nga, naging pulis pa, ma'am. So, meron tayong mga ganyang istorya. Hindi lang lahat ng istorya, ma'am, napapunta sila sa masama. Meron ding napapunta sa mabuti. So, ang tamang lang dito, ma'am, is tama yung ginagawa ng ating City Social Welfare Development Office na kailangan makuha natin itong mga batang ito at ma-reform and mag-guide natin sila sa magandang buhay. patapos na tayo. I wanted to talk to you so lightly kasi mabait kang kausap. What do you expect Davao City people and the PNP in the next 13 months? Kasi patapos na si Presidente. Ano yung expectation mo? How will we see Davao City Police Office perform in the next 13 months? Kasi malampasan mo yung eleksyon. How do you see the Davao City Police Office performing in line of duty? Dito, ma'am, yung atin pong inihikayat po ang mga Dabaweños. So you're telling them na? Sige. Inihikayat natin ang Dabaweños na mag-participate po dito sa ating culture of security. Inano po ng ating City Mayor Sara Duterte na kung saan ang mga Dabaweños ay iniingganyo nga mag-report ng mga kahinahinalang tao, mga bagay o krimen na nangyari sa kanilang lugar. Yun lang po, community participation po talaga ang pinaka maganda pong maitutulong ng tao sa ating Davao City Police. Nang sa ganun po ay ma-maintain po natin, ma-retain po natin ang Davao City as the safest city in the Philippines. If you are given this moment to talk to your men, ano yung sabihin mo sa mga tao mo? Kasi ang taray ng record, yung bumagsak yung crime body. Nandyan sila sir nakikinig. Ano yung sabihin? Siyempre, unang-una po, nagpapasalamat po ako sa mga miyembro po ng Davao City Police. Ito pong tagumpay ko ay hindi po lang sa akin, kung hindi dahil po sa kanila. So, kung ano man po ang marating ng Davao City Police Office ngayong panahong ito, kung ano man ang kanilang tinatamasang mga awards, ito po ay dahil po sa partisipasyon po ng bawat isa. So, nagkataon lang po na ako po yung namumuno sa inyo. So, ipagpatuloy lang po natin. Trabaho lang po tayo. Kung anong dapat gawin ng pulis, yun po ang ating gawin. Kung anong dapat ipatupad ng batas, yun po ang ating ipatupad. So, muli, maraming salamat po sa mga taga Davao City Police. Mabuhay po kayo. Mga higala inyong nadungog. Sir, thank you so much. Mga higala inyong nadungog, no? Katong inyong mga pangutana, di ba? Tell me honestly, pila sa inyo nga ang nag-message sa amo. Gusto mo makadungog kang Colonel Craft, gusto mo makadungog, tubago niya ang inyong mga pangutana. And he did it well, no? Sa kung pagtanaw naman po siya, he was telling the whole story before your eyes. So, it's up for you to judge kinsa si Colonel Craft, unsang performance sa Davao City Police Office, because at the end of the day, everything boils down to basic human rights.
If you don't want to go to jail, follow the law. If you want to have a tour inside the jail, okay, you do your thing. But always remember, no one is above the law. And as a Filipino citizen, as a Dabawenyo, nailham ta nga mga disiplinado, mga buutan og labaw sa tanan, na atay gituuhan nga Dios unsa man ang atong relihiyon. Ako si Edith Kaduaya, mao na po niya ako sa episode sa Highline. Mayong adlaw kanatong tanan.